14 makalipas ang nagbuburubuloko na alas 3. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa giraray po na pinagiromdom kan Department of Health and Publico, nalikayan ang pagkakaraoke sa Pasko. As in bagong taon, tanganing maiwasan ang paglakop kan COVID-19, paglaog kan 2021. Sigon kay Health Secretary Francisco Duque III, mas marahay na magdangog na sana ang mga sunatang pamasko sa radyo, as in iba pang online music platforms imbis na magkarantahan sa videoke. Ang siring na paagi, mas magiging makahulugan, as in mas ligtas ang selebrasyon kan Pasko, as in bagong taon, kaibahan ang mga pamilya. Nangapudan man ang sekretaryo sa gabos na alkalde na striktong ipautob ang minimum public health standards sa saindang mga nasasakupan na lugar, arog sanakan pagsulog kan face mask as in face shield, regular na paghugas din kamot as in pag-obserbar nin sarong metrong distansya para maiwasan ang ulakit kan COVID-19 ngunya na holiday season. Iyan ang pangalas 3 na bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Joy, iwas germs, iwas sakit. Rexidol Forte, Rexidol Forte, Uragon banat sa apat. Coco Crunch, parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one, may gatas na. Safeguard, Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nescafe Creamy White, may rollback sa Nescafe Twin Pack. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo. i-chat mo. Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Merindal na, merindal. Ay, Tanoy! Yo! Yo! Nasasabutan nindo? Nasasabutan po? Malinig ka di? Igwa ka mo? Wara kayo. Crazy fools, Kapador niya to mga tugang sa Technical Department si Ronald Baldo, books and books that sa Facebook Live si Mark Sean Madrid Soltero. got a good chance. Lay your Yan po kitang alas 4. clap your hands and sing once more. Ganyan ko namatian so kulog ang braso ko na dalinas kaya. Pataan tuminama pa nadalinas ako sa hapon diyan sa ko. Hal nason sa may lumot na naagihan ko diyan sa likod. Ang tuminama susiko ko na pag ako nagkakaturog mo nag-uulob, apektado. No reason, no Salbatana. now's the Ngunya naman Ronald, pagluwas ko sa harong mga alas 2, tapapanagdingan ako. Nasiko ko sa doorknob, salbatada nakulog. Uning sa wala ko naman, nasiko ko sa doorknob. Nalugad, ano na nga niya ako ini. Ano na nga niya ako ini ng sistema tangin. Pero okay lang. Ang gabos, bako man po gabos na buhay. Kung kita mga tugang may kapigaduhan na pig-agihan, di kita magmundo. sing Di kita mag-agrangay sa mahal na Diyos. Di kita magreklamo. As in, di kita magkaiguanin mga problema. Magkuhan. Bako gabos po naldaw kita maray ang sitwasyon. Bako gabos naldaw maray po sa tuyang pagmati. As in, bako nagabos naldaw. Kita mga tugang maray. May mga aldaw na kita may namamatian buda, may mga agyat sa buhay na kaya-kaya tang malampasan. Mga pagirumdum iyan, mga tugang na kita, tawo asin nag-sister po sa ibabaw kang kinaban. Sabi nga ni kan sarong tataramon, ang mga maraot na eksperyensya sa buhay nin tawo, iyo po mga tugang ang pinaka-the best na teacher, asin pinaka-the best na paagi, para po mabago ang buhay mo. Para po mabago ang buhay mo. Day maninsiram ang buhay nin tawag kumpirmi ka na sa nama kwarta huno nun.
Permi ka na sa namaugma. Permi ka na sa naarog ka ng sitwasyon mo. May mga pagkakataon, mga tugang na nakaka-experience kita ng problema. Siring sa problema mo sa imong sadiri, sa pamilya, sa palibot. Minaabot sa punto na iyan mga tugang sa tuya tabi na paghuhurup-hurupan. Asin iyan po mga tugang maayos kan sa tuyang buhay. An mga nakukuatang ini bilang leksyon sa tuyang sadiri. Sa tuyang paghurup-hurupon, nangyari ini si mo. Ano, ang balikan niya to, mga tugang, ang mga pangyayari sa buhay nin tawo. Ha? Balikan mo ang alimbawa, natatapig ka para reklamo mo, ano gali kan ago mo. Akseptaron mo, ano gali kan ago mo, na iyo na iyan, day na iyan nung kamababago, tayo na dinakulaan kan ago mo, hanggang sa inago mo. We have got a good chance. Natabi ka para iwal mo, ay pagparaiwalan nago mo, ang ano man nagibo na nailing mo, i-relax mo. Asin luway-luwayan mo. Kunda isya na magtugot kan mga paliwanag mo, pumundo ka. Mas maray na po ang daog. Nasasabutan po nindo? Opo. Nasasabutan niya mo. Oh, very good ka talaga. Very good. Very tama, very good. Kaya po, ilingan niya na panahon, mauran. Ako gabos mga tugang na panahon, mainit. Iling nag-uran ngunyan. Naguran Ronald, gustong sabihon sa may krason kung nagtatagdo ang uran sa daga kang kinaban. Nagtatagdo yan, siyempre, kay puha na dumugon, asin, kay puha na buhayon, ang mga dapat na nabubuhay sa ibabaw kang kinaban. Di kita magmundo na salbatan na ngayon, mauranan naman. Ano na ngayang buhay tayo ni? Nung kanya to, mga tugang na pagkontrahon ang nangyayari sa kapalibutan, may papel ang uran kung nagbubulos yan sa buhay ng tao, asin sa pag-existir sa kinaban. Hello? Hello, good afternoon, Yes. Father. Good afternoon, sister. Ano po, ang lakas-lakas ng ulan, ang dami mong seremonyas. Na nagising tuloy ako sa seremonyas mo na napakatagal, napakahaba. O bakit? Na-touch ka ba sa sinasabi ko? May Ay, nakuha hindi ka bang naman. may nakuha ba ka bang counting lection kahit man lang konti? May nakuha ka? Wala po. Nakikinig po kasi mami ko sa kabilang kwarto na narinig ko po. Mabuti pa si mami nagising mo. po ako sa haba ng litanya mo Mabuti pa si mami mo nakikinig at naintindihan ang sinasabi ko. Pero ikaw wala ka talagang pakinabang. Ay, ganun. Sobra naman po kayo, Tatawag ka, sasabihin mong wala kang naintindihan sa sinabi ko. Ang haba-haba ng sinabi ko, wala kang naintindihan. Wala po Pero kung English po yun, naiintindihan ko. Kagatong ko, hita mo yun, makuha mo na. Ang lalim naman po kasi ng Bicol niya You know my friend, Ano po? ano nga nito? Yun tuloy. O sige na. Okay na po. Bye. Nagpapatawag ko kasi nangrahan mong sarawayon wait ka. Wait lang po. Thank you nga po pala sa pinadala mo. Meron na pong pumasok sa bank account ko. Thank you very much. Bye. Kahit kailan, hindi kita kayang kalimutan. At hindi rin kita kayang ipagbalik. Ngunyan. Naling muna yan, Ronald, na nagpasalamat dito. Pinadaran ko na siyang kwarta. Masirapon man ito man pasipasong kilangatong na, hello? Hello, amigo. Yo, May napas kamusta mo. na, Aldaw mo? Ay, ako po, may napasalamat ako. Oh, Maski arkining moran, malipot. iyo. Na nagkatana lamang po kami ninlipot Iyo. after for so long. Ikaw, may nasabutan ka lamang sa sinabi ko? Ano po? May nasabutan ka lamang sa sinabi ko? Ay, dakulo po akong naukudan. Maray ka pa. O syempre, Ika kaya nag-andar ang isip mo, pero may mga taong din nag-andar ang utak eh. Di ka na po madagit. Kaya nga po, nagalas po ako sa iyo. Sige mong litania. Gawin niya ako, high blood ka na naman.
para po na nakabadol sa siko mo. Kung ano-ano sinabi. Mainit na po ang payo mo. Kung ano-ano sinabi. So, sa gulo-gulo mo, sa siko, Ano? kung madlain-lain na po, nakaluwas. Awin kaya na. nga ni po, nagapod ako. Tapos sabi ko, garo high blood naman ang amigo ko. Iyo. Di man na ratsal daw mo ganyan napon. Okay lang. Ano po? Di man na ratsal daw mo ganyan. Dahil man po na Rosaldo ko na dapat na din. Pero may pagpasalamatan ng kada aldaw. Nya, iyan ang gusto ko si mo. Auro aldaw, ano man ang sitwasyon na sa tuyang kinakampang, ipasalamat ang aldaw na yan. Iyo po. Bako? Iyo po. Oo. Okay. Basta perming haranin sa kagurangnan. Yes. Fight Salamat. sana. Iyan ang tunay, Migo. Mabuhay ka. Mabuhay ka pa, amigo. Sige, Migo. Bakong Merry harap Christmas. kan so. Merry Christmas. Awin na. Yan naman, Sige. mailing mo. Makiarad naman na. Salamat, Bye-bye. amigo. Bye-bye. Sarawayo na. Ano, kaya mong ipagpalit? Hindi kita kayang ipagpalit. Hindi kita kayang ipagpalit kahit ano ang mangyari. Hello? Yes? Ano po? Nakatagat mo, isa mo na naman. At ang nga ni, bata naglilit, nagpaplatika kita. Suminanggarang bata magayon no nasa isip ko. Pero ikaw po, may nakuha ka lamang na leksyon sa sinabi ko po. Hello? Dipisil man manggapod man anggur. Hello? Hello. Yes. Oh. Ano? Sorry, sa babae. Bye. Kung ako na gusto namin. Pinatanan ko na siya sa ATM. Kung ako na gusto namin. Demo. Di ka kan magka-interest na magka-problema ka naman ka. Saraway. Saraway yung kadod sa nang maura ng malipot. O tasunta ka dyan na. Malipot-lipot. Malipot mo na, pag-iisip muna naman na. Saraway yun. Di pa nga ka resolve kang obligasyon. Di pa nga na nabunya ka. Ayun ha. Ayun na. Ano sa'yo mo? Nag-birthday na yan eh. Nag-birthday na. Okay, thank you. Salamat. Abay. Mga sarawayon na ba? Dudes, sarawayon to dudes na. Hello, good afternoon. Hello, sir. Hi, baby girl. Ay, ayoko pong tinatawag kong baby girl. Anong gusto mong tawag? Ay, yung pangalan ko na lang po. Anong pangalan mo na gustong itawag ko sa'yo? Wag na lang po. Kaya lang kung ano-ano na namang sinasabi ng considered na friends. Wag. Uy, Pasko na. Wag kang... Pasko na. Kinakailangan tayo magbigay. Alam mo, ganito yon kapatid, anak. Ganito yon. Ano po? Tayo na mga tao ay dapat ano nga ang Tagalog ng makaukod? Tagalogin mo nga. Sige po. Okay Dapat po. tayo ay Natuto. Yes, very good ka. Matuto na magpatawad ng ating kapwa. Ano Yan man po, ang sabihin niyo ginawa, po sa sarili niyo. ano man ang ginawa sa atin ng sino man, wag mong pansinin yon, patawarin mo. Sabi nga, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Pag tinampak Pero ka sa nasa loob too, po, ng garapon. Okay po, bye. Ay, Nagtataram wait ang- lang po. Wag si pong ipamigay yung number ko, ha? nagtataram ang gurang, sawong-sawong ka na. Bako na minadangog sa gurang.
Buti alam niyo po, na-tenders na kayo. Subukan mo. Winda, bata, soy. Bata malipot na. Okay po. Bye. Bye. Bata malipot ang panahon na. Nagapod nga sa imubalo. De ko aram. Happy birthday po kay Mama Arian. Happy birthday kay Aran Joy Anyunuevo, Porok 8, Biga Legazpi City. Mama Lee, Papa Lolo. Good afternoon. Alright. Ay, sus ko. Kadakol kang gusto magtaram. Hello? Hello? Yes. Hello, Migo. Hello? Simple man sana po. Ah, Ama, patawadon mo sinda ta din ninda kamanggibo ninda. Datason ta kasaraw. Paskoy. Pasko. Dapat makokod kita na magpatawad sa lambang saraw. Iyo baga po. Oh. Bakong isuan yan. Puro anas. Iyo. Sabi nga ni, pag tinampa ka sa wala, tampon, bibiri ko tanto, ipatampa mo pa. Iyo baga po. Kundi pa na kontintot, natigadanan na sana ako, biyo-biyo pa. Bako man yan ang tawagan kagurang nan. Ako man yan. Wala sabi baga, patawada sinda ta din ninda kamanggibo ninda. Yes, yes. Okay. Merry Christmas, Ninong. Merry Christmas si Ado. Bye-bye. Awinda. Uy, mananao kitang ngunyan kilod. Ikaw kitang may wagang tanog baga. Hello? Hello, kuya. Yes. Pwede update. Up there? Apo. Sige daw. Hello? Tungkol sa? Sana po? Solar panel ang kaipuan mo? Malon pang solar panel, pero ang iatop mo sa arong mo, solar panel? Iyo, paano ka matabangan kung gusto mo off the air ka? Dapat on the air ka. Di ba? Dapat po on the air ka. Di pwede nagahagad kitabang off the air. So mga nag-arapon sa kuya digdi na nagahagad kitabang, nag-on the air sinda, tanganing nasabutan ka, nagdadangog. Iyo po. Oh. Sige. Ano po ito? Anong pangaran tabi? Ilan na po na bro? Ano po? Ano pangaran? Yolanda. Oh, ano po ang problema may Yolanda? Wala mong maghalag kaya kitabang mas pilit lang na pamakilisulat. Isa day lang. Ano kadako? Ano kasada ang pigasabi mo? Ano sabi mo kan? Ano solar panel? So solar na pigsaksak ang gikupig. Tama lang. Magkumanano. Ano po ang kaipuan mo? Solar panel o solar light? Hindi tumatabang sa kuya sa ko. Araw kayo na yung manayoli. I-clarify mo kay Maray. Anong pigasabi niya, Ronald? Solar? Magamit ng ilaw. Ang lamang na magbatal tigas. Burwang Tako kaya, may solar light ako sa arong babalad ko sana. Pag mag-burn out, ibig pa ilaw ko. pwede na yun. One set? Araw ka ito. One set. May ilaw na buda, may solar panel. Opo. Mangkurano po sa iling mo. Ito po araw. Ang pigahanap mo, may solar panel na may ilaw na. Opo. One set? set. Nasa mangkurano ro tabanal? 3,000? Saan ka nakabakal? Ikaw sa kay Elvis sa Luzon Bakery? O sa online? Sige, manayuli. Sige na, mga punan ka sa nagdadangog. Baka igway lang naman kigusto sa imong idonar na solar light? Tama ba? Solar panel? Opo. Siguro ba na doon sa Aldaw? Ayo, ang problema ka, pagbanggi po, di naglaad dyan. Tadeng aldaw. Nakaraman sa.
Sige na po, mga pudan ka na. Baka igwa ki gustong mag-donate sa imo. Mahirap mo lamang sa muta. Ngayon kaya sa Pasko, maliwanag man. Sigurado, hindi ilaw sa Pasko. Nakadai pa kuryente dyan sa Indo? Kaya pamampo, yung kami sa isla ng Kagraray. Oh, sige. Kay glis sa kang kagrara. Di pa kamong kuryente. Dako po, dahil pa lamang digdigin, gila-gila. O sige. Baka may nagdadangog mo niyan. Di maraman mo tabi, ha? Iyo. So, Okay. Salamat po. Okay, thank you. Ako kaya, igwa ako kisolar na, excuse me, igta, di ka man kaya bumakal kisolar panel na so sa atop. Di ka man kaya bumakal ki generator. Ang pingigibo ko, igwa si Mrs. na binakal ki, so mga 1,000 plus gawin dito binakal ni Mrs. Nasa bigbabalad niya sana, bigbabalad. Ngunyan, pag mahiling mo naman kung fully charged na siya sa pagi kang init. O pag nag-burnout, itong pigoon mi duman sa arong. Na, so, ayo po ang sistema. O sige, baka po ikaw gusto mag-donate, di, tabangan tayo ito si Yolanda. Okay? Ay! Oni na, Yolanda. Yolanda, oni na may nagsimbag na sa imong pangapudan, Yolanda. So sa kuyang amigo, nasarong mensahero nin kagurangnan. Pwede ka po tauan ki solar lights, ihatod sa ko sa aga sa programa. Para sa mo na nag-upload mo niyan. Okay? Hello? Hello po, kuya. Isi Yolanda ini. Iyo tabi. Igwa na po kinag-donate sa imo ki solar lights. Salamat sa takula po. Iyo po. Ngunyan, paano mo ini makua? Tabi Yolanda. Makusugo ni ang radyo, pakibaba mo kang volume mo, pakibaba mo ha, pakibaba. Paano mo ini makuha o paano ini makadyan sa imo? Paano ko nasantabi po sa anong ko tali man ako pwede magbiyahe dato sanay magmas po. Iyo arog ka ini ang gibuhon ta. Saan ka mo nagbababa tabi pag mahaling kagraray? Sa Bakakay po. Sa pier kan Bakakay? Opo, ay Arog kayo ni Manay. Kaling isla. Arog kayo ni na lang. Tanga papasilon tambuhay ta. Buday ka, gusto ta kang pogmon niya na Pasko yo. Sabi mo, kunyaon na sa sapir kan Bakakay, di mo pagpahalion dumantay, pahatod ko sa mobile, so solar lights. Sa pier kan Bakakay, duman magtagbuan si Agomo, buda so di si GB na mobile, yo. Opo. Nasasabutan mo? Sasabutan niya mo. Very good. Kuya. Uy, nagiulo ka. Gusto ko si ko. Araw kayo ni. No rin, ihatod kaya digdikan so sa donor sa aga. Baka po pwede po sa agad. Kung ako po na mga mapabakakay sa agad ko. Sige. Anong oras mapabakakay? Mga siguro maabot hindi duman, mga alas 7 na. Iyo. Araw kayo ni. Di ko aram kung anong oras ako ihatod digdi kayo ning sa kuyang amigo. Pero, i-text na katabi kung yao na sa kuan solar light. Yo. Opo. Anani na pataod-taodon mo. Araw kayo. Ihatod sa aga kung programa palan manay. Ihatod sa ko sa aga sa morning hirit na program. Di ko sabihon sa aga siya mahatod kang solar light, yo. Okay. Siya gumo, sabihan mo na mag-text sa kuya pag yaw na sa pier kan Bakakay, tay pahatod ko duman sa mobile, yo. Sa problema nga ni po, dahil sa totoo mag-text malabog ng mata niya, apod na lang po. Si Agomo na, gurang na dahil patataw mag-text. Apod na lang po kami sa imo. Hindi kami sanay mag-text, kaya apod lang. Arog kayo ni. Arog ka lang kayo ni. Arog kayo ni. Pahalaton mo si Agomo, hanggan, pwede siya maghalat mga hanggan Pero na. ako po hiling sipon kay Agom.
Ipadala ko po yung cellphone ko kay Agong para aram nga number. Okay, arog kayo ni na lang. Arog ka na lang kayo ni ha. Hanggang na ng oras sa mo duman sa pier, sa Bakakay. Maghapon lang po. Maghapon siya po. May trabawan sa lumas sa Ay, very Batakay. good. Arog kayo ni. Pwede si Ago mo mag-standby sa pier mga alas 10. Sa pier kang Batakay? Iyo po. Opo, sabihan ko po. O ta, kung nagtatrabaho siya, tugutan daw siyang magluwas na alas 10. Dahil mo po, sa giling tao nga lang ang trabawan niya. Arog kayo ni ha. Ipahatod ko sa mobil, alas 10 duman sa pier kan Bakakay. Si Ago Opo. mo ang magrani sa mobil, na may DCGB na ngaran itong auto. Yo. Ayun sabi po. Okay. So, nakita mo na, Yoli. Yun na po. Opo. Okay. Ang kinig ko po ipadala ang ano ko, ang water side. Ano? Ay, padala ko sa yung cellphone ko po. Ah? Basta padala ko sila ng number ko, yung cellphone para aram do. Iyo po. Basta ang nguron ta, alas 10 sa aga, duman sa pier kan Bakakay. Opo. Iyo. Ayun po. Nasasabutan mo po? Ang sabutan niya mo. Ay, Salamat pakarinig po. Nasasabutan mo po, Manayoli? Nasasabutan po mo. Salamat. Okay na. Sa agang alas 10, ihatod kan mobil duman. Iyo. Opo. Okay, sige. Salamaton. Ano mensahe mo duman sa nagtaw kan solar lights? Ano mensahe mo po? Hello? Hello po. Ano mensahe mo duman sa nagtaw kan solar lights? Iyo, alas 10. Iyo. Okay, sige po. Salamat po. Anong masasabi mo duman? Ano po ang masasabi mo duman sa nagtaw kan solar lights? Ha? Maraming pong salamat sa nagtao. Opo. Ayo. Okay, sige po, Manayoli. Salamat. Merry Christmas. Okay, bye-bye. Okay. Oy, Manay Angeli. Manay Angelica Pelinat Candy. Sumubil na lang po. Sabi niya, pwede man po iyan sa ko ipadara sa Bakakay. Iyo mananggad. Kundi, kuha na lang po manay, tamay sumubil kaya, madali po na ma-identify kan agom ka ito. Pag nahiling niya may DCGB, marani siya duman. Ano po? Pag nahiling niya pong may DCGB, marani po siya duman, madali pong ma-identify. Anyway, next time tabi manay, Angeli, pag manay Ange, garong yung matuwa kas ako. Next time na lang po pag-igwan na mangit ang ibang concern. Ha? Okay? O sige, sud na. Ang solar ilaw ni Isus kaya rak mananggan mo yan dahil pang kuryente. Maray nga ning donor, tasaro man sa marayon man na tao man. Gusto mo? Di ba? Tabi, salamaton tabi. Saro po yun mensahero, mga tugang ni marahin na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Okay? Pwede po pag-asa kung update. Sige, ihapon ko sa pag-asa ha. Professor Noel Rafer. Sige, pero mas dakol pong problema sa buhay. Yan, okay. Sabi niya, excuse me, mana daw po magberyenda, sabi ni Mr. Aino. Magayunon pong patara-tara po mga sinabi nyo. Part po siya kan sociological imagination po na piga-apod me. Yes. Ili nga si Professor Noel Rafer, sarap po yung professor sa sociology. Nasasabutan ang sa tuyang gusto sabihin. Ang apod pa lang ka ito, sociological imagination. Kalata, kitaan may pinakadakulang problema, sige reklamo, pero mas dakul pong problema sa buhay. Di ba? Minsan po, kailangan mo pong batuhin ng tinapay na may time bomb. Latasod ka dyan, Sir Noel na. Tinapay na may time bomb pala. Hello? Pwede man ako magkagatabang. Kudutun. Magkagatabang sa imo. Kudutun kang hita mo dyan. Pumurupundo ka na. Magkagatabang doon. Sa kawayo nini. Ano ang problema? Oy. Paresolve rin na sa nakayagaw mo ng problema mo nga na.
Kaya nga ni. O, pagka-commercial ko, ipapadamog ko sa mahiwagang tanog iyo. Okay. Iyo. Opo. Okay. Anong problema mo? Para kagaw? O, sige po. Salamat. Pero why ni? Kasuhapon, Sudonor ta na Anonymous, Boda Sinongs, pinitiro na oberta so mga hygiene kits, duman sa 76 years old na bedridden na po na taga dyan sa barangay Bagong Bayan, Daraga. Tinanggap na ni Melody kasuhapon so mga tinaonin do. Sumubil tabi nagato dyan sa gate kan Bicol University. May aghihampalan dyan, pasiring sa Bagong Bayan. Yan. Okay? So, salamaton. Ngunyan, so na suwish tabi ni Manayoli makwanta na susutuyang paradangog iyo man po ang nagdonar mga tugang kan sa iyang solar. Taday dang kuryente duman sa isla. Yes, very good. Okay? Ano tabi ni James? Difficile magsimbag na day nasabutan. Taba ka managitan na naman kita kaini. Akseptaron mo na arog kaan ang nagkakaedad na tamaluyan na ang mga tuhod, kaya kung sain-sain na lang nakakabado ng lawas. Latusunta ka dyan, James, na. Sumbong taka kay Father Jerry, Lagata. Integrity is not something you show others. It is how you believe, even when no one is watching. Yes. Very good ka. Kaso bago nga si Madingchi ng Tibula may text konektado ka sa mga ganyan. Sige, Madingchi, good afternoon tabi. Yapo, okay no. Okay na, good afternoon palan kay Chuoka. Fiesta palan dyan sa Indunga. Chuoka, madali lang ha, tanapong ko po si Chuo. So, may minsay si Ate Rachel haling US kay Chuoka. Ayan na nga. Ito. Pakigreet po kay Papa Uka. Nakikinig po siya ngayon. Happy Fiesta po sa Barangay Anuling, Kamalig, Albay. Uka, good afternoon tabi sa imo. Happy Fiesta da dyan sa Anuling, Kamalig, Albay. Mensahe yan ni Ate Rachel Lumibaw Bunag na yaon po sa California. Yes. Okay? O bueno. Mananaw kita ngunyan ki 100 pesos na load, mga tugang, digdi po sa satuya na mga programa. Pakalipas lang po kayo ni na nagkapirang patalastas alas 3:43 na. An oras hatod sa Indokang. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Visit your doctor at the hospital as needed. Alagang doktor. Alagang ospital. Believe talaga ako kay tatay. Lagi siyang tumutulong sa gawaing bahay pag nagwe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months at makapag-breastfeed kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan.
Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ansarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauwaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauwaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ning Ogto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Barangkiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot din maugmang kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar ning bagong taon. Laong kan samong manihamiento na day mawara ang pagkamot sa laong kan pamilya asin ang makusog na pagsarig sa mahal na Diyos sa tahaw nin pandemya asin mga uminaging kalamidad. Hali sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano nin paglaom sa pagsabat niyato kan bagong taon sa lambang pamilya. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabrero. Mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabrero. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Sa mga kahimanwa ni Kagawad Randy Gata, sangaran kan sa iyang pamilya, asin pag-iriba sa sangguniang bayan kan Ginubatan, maugma po siyang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa Gabos. Sigun sa iya, dapat kitang magpasalamat sa mahal na Diyos dahilan sa maski gulping problema asin mga kadapisilan kitang inagihan, arog kan pandemya asin mga bagyo,
adlaw, buruhay kitang masabat kan Pasko asin bagong taon. Padagos lang kitang maghiringuwa. Ginubatenyos, hampanguntang positibo ang mga hagyat kan panahon. Liwat si Kagawad Randy Gata, nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Ang espiritu ning Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ning pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita ning buhay na kaparo pakinabang. Maskin nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong kipagkaminuotan asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan asin bagong taon. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Alright, sige oy, manayoli. So, taga dyan sa Kagraray. Oh. Bako lang tabi, solar lights ang marireceive mo sa aga ni Mr. mo. Ang marireceive tabi ni Mr. mo, igwa pa tabing used clothings. Oh, mga magayunong pangbado. May saro katabing karton na mga bado. Nagapuntabi sa Kuya Kasubago Sudonor habang nagko-commercial ako, papadarahang patabi ka ki mga bado na mga magayunon pa. Yeah. Okay? Kaya sabihan mo si Agumo, nantig ako, maghanda ka nga pagpaasan ka ito nantig kamay, dadarahong kapang mga bado. Yan. Kung medyo, halimbawa nga piot sa imo o dehosto sa imo, Dios to sa ago mo, dakula sa mga aki mo, kung sisay man dyan sa kapamilya mo, i-share mo tabi sa neighbors mo. Yan, di ba? Halimbawa, iniling mo na, so gabos tabi, dakulaon sa imo, pioton si mo, sa kapamilya mo, sa ago mo, i-share ta sa mga neighbor mo. Yan, di ba? O kung dakulo naman si mo, i-share mo po sa mga neighbors mo. Okay? Hello, good afternoon. Hello, Kuya. Yes. Oh. Narinig ko yan. Salamat sa nang nakulaon ka nag-donor sa to. Ay, iyo, garimog maong ka ng maray, ade. Kuya, kamu sa ilaw na ako dahil akong karga-kalgas. Ay, sus ko, yun. Nanggad iyan, o. Apera kan may ilaw ka na, may mga used clothings ka pa. Used clothes pa. Salamat ka. Oh, kaya, kung halimbawa, dakulo naman ito si mo, i-share mo sa neighbor mo, yo? Kapulo ng kataning ko dito, mga mataba, ito. Yes. Opo, okay. Di, sa aga na lang, alas 10, sabaton mo, susukan na mo sa mobile, ha? Magmamalago sa akin kung disabled. Iya po. May di aki kang disabled? Siguro po, Ay. special child po. Special child, ay sus ko, kay Rakman. Okay, sige po, yuman sa naman ay. Salamat po, ha? Okay, thank you. Bye-bye. Ayan. May agi pa lang siyang disabled. Ano yan? Special child kay Rakman. Ano? Okay, sige po. Alas 4 na lamang o 2 minutos bago mag alas 4. Okay. Ako na may apod pa. Hello, good afternoon. Hello? Ano po? Ano po? Okay. Sige na, Saga na lang sa tanog, tata. 2 minutos bago mag-alas 4. Saga na lang gayud kita kay ini. Saga na lang ko mag-arapo. O arog na lang kay ini.
Pwede ka mo ngunyan mag-text hanggang alas 5 kung may hula ka mo. Kunyang kung mahulaan po nindong tama, magdangog po kamo sa agatay announce ko. Kung may naghula na tama o dai. Ya po, o ni ang tanog. Tabi. Ulit. Yan. Mag-text po kamo, maski tapusan sa tuyang programa, hanggang pong alas 5 nin hapon. Ang sisay man po na makakahula kan mahiwagang tanog, apudang ko po sa aga sa alas 3 niya to pagbalik. Dumang ko man po i-announce kung sisay po makareceive nin 100 pesos na load kung may tama po na ukod. Iya po. Kaya, pwede po ka muna mag-text habang basta hanggang sa ng alas 5, 4 to 5, 1 hour akong halat sa inyo. Hiling mo ko man saro-saroan mga text nindo. Okay, hello, good afternoon. Hello? Hello, good afternoon. Ang nakaluway ni. Ay, yung nga ni po, makusuko ng feedback. Pakibaba po kang volume kang radyo mo. Okay, ano po ang tanog? Hello? Makusugon tabi ang feedback. Hello? Wala. Okay, sige po. Anyway, alas 4 na. Ulitin ko sa tanog, ha? I-text na lang nindo ta pagkamon tuminama, saga ko tabi announce, okay? Sa kanal makatapar ki programa na pati off the air, igwa pang pwede kang mag-ukod. Iya po. So magkakahula po mga tugang kan mahiwagang tanog, marisibi po nin 100 pesos na load. Pasensya na po sa mga nakatutok sa DCGB News Online. Naka-live ako nal sa Facebook nal. Di ko na nababasa po ang mga comments nindo. Pasensya na po kamo. Ito nga pala Jesus ko, kadakul ka ay 14 comments, 2 shares. Sorry po ha. Ano ba to? Tama sorry tabi, di ko na mababasa. Nasa indo tabi ng mga comments. Talas 4 na. Anyway, salamat po. Paki-share na lang. Paki-share na lang po kan sa tuya na programa ngo na hapon. Sa tuya tabi na Facebook Live sa DCGB. Salamat! Kasabay nato si Ronald Baldo sa Technical Department, buda si Mark Sean Madrid sa Facebook Live. Thank you. Text lang po hanggang alas 5 ni napon para po sa makahula kang mahiwagang tanong. Goodbye. Everybody dancing on Igmamawot pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice, maski dribble sana sa harong. Mapursigi ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bagong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bagong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Plus,